negosyo idea na mabilis mabenta at siguradong papatok ngayong pwede mo itong ibenta sa abot kayang halaga. Ganito lang yan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!